punas. Pwede to, Alya. Siyempre, masarap sa piling. Benta na, hugasan kaysa sa punasan. Trapuhan. Basta lami. Hugasan. Hugasan. Punasan. Mga mga lods, natadri karon sa Hong Kong. Kay mangutana ta sila ha, punasan o hugasan. Kung sa Bisaya pa, trapuhan o hugasan. Kasagaran, ang mga OFW o mga turista o mga lodi na to, mga Pinoy nga nadiri sa Hong Kong. Dito ta sa Victoria Peak o diri ta katong naidaplin sa dagat. So ato may bawaan karon. O sa ilang mga reaksyon. Ako si Papa Rocky. So, let's go! Ito ba ang aawitin o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang uulitin o giliw ko? Tatlong oras na akong Pangalan? Frida, Makati. Saan? Bulacan. Bulacan. Ikaw, ma'am? Michelle. Single o may sidecar? Walang double. Ilang asawa mo? Wala. Tinapon ko na. Tinapon mo na. Bakit? Walang kwenta. Ikaw, ma'am, ilang asawa mo? May inasawa. Ikaw, ilang asawa mo? Wala, patay na. Pinatay mo? Hindi, namatay. Okay. Namatay ng... Punasan o hugasan? Eh, siyempre yung punas. Kailan ka lang last nakapunas? Matagal na. Ano pakiramdam pag pinunasan? Ewan. Yung nila paghugasan daw, magiging pasmado. Hindi ako naniniwala. Benta na, hugasan kaysa sa punasan. Anong gamit mo sa pangpunas? Tissue. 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 Michelle, Bulacan po. Santa Maria. Single o sidecar? Side ka. May asawa ka? Opo. Ilan ang asawa mo? Isa lang. May boyfriend ka ba dito sa Hong Ay, Kong? wala po. Ano ang mas masarap, punasan o hugasan? Hugasan. Bakit? Para malinis. Ayaw mo bang punasan? Hindi po. Last mong nahugasan, kailan? Kanina. Sino kasama mo? Wala po. Wala. Wala po yan. So, sinong kasama mo? Ba't mo hinugasan? Mga kaibigan ko lang. So, kayong dalawa naghugas? Hindi po. Ako lang. Wala. Just call me Justin Bieber. Pero karon na ako diri sa Hong Kong kay gitanaw na ako kung mga kayutaan diri, kung okay pa ba. Ako sa mga Justin Bieber nga stress o Justin Bieber nga depressed? 2 days na way tulog depressed. Okay. Ano naman? Kamu ba nga sige na tag tour. Tour good. Tour jack pa. Trapuhan o hugasan? Trapuhan. Kung trapuhan man gud nimo, di ba? Pag trapuhan mo siya, uga naman pud gud na. Pag uga, imo na pong bason. Asa may gamitan mga trapo? Kamot, butangan ako pangpadanlog gamay. Masamot ka danlog. Dili ka hugasan? Dili hugasan. Ano man? Para mapil nimo ang flavor. Ano sa kalasig nakatrapo? Katong niaging adlaw. Lalaki, babae? Laki. O sa ilasas laki? Basta lami. Isa ni Tuwad? Yeah. Okay, ano mo nga ikaw ni Tuwad? Unyang gabi, try na ko. Matry na po ni mga ikaw ni Luhod. Basing unyang gabi, makatry. Asa tama ng ulo-ulo? Tutunlan. May buhok. Benjo Delisig. Lumad ko nga taga Butuan pero nalagaw na puyo sa Siburon. Born in Butuan, live in Cebu. Yes. Kasi tirada nga para higugmaon sa kababae. Kana imo siyang amahon og panggaon og imo pagkita ang imong kanang sikreto nga gugma nga to kaniya. O sa tirada para dilibian. Gakson o gapuson. Sa orasa pwede gakson. Kaladlaw. Gapuson sa orasa. Gabi. 12 midnight magsugod. Para paggalawon nindot kayo, basang-basa na. Gigabaan na ba ka, papa? Wala pa so far. Di mo ko gabaan kay ang pagkapos kaniya, naghibaw mo siya. Trapuhan hugasan. Hugasan. Tungkol kayo para malimpyo o way hugaw. Kansa kan last na kahugas? Kagaya-ganaon. Ang ako kagalingon, wala pa man tong akong ikauban. Kung nakikauban, pili edad ang pwede ni mo hugasan? Pwede 18 pataas. Koto blas sa 30 anyos. Pila ka 18 anyos o 30 anyos ang imong mahugasan sa sulod sa kasimana. Siguro mga duha lang po. Pila ka oras nga bago niyo hugasan? Pila ka ko ng mga 10 minutes. Ikaw maghugas, siya maghugas. Kaming duha. Kaming duha maligo. Kaming duha maghugas sa plato. Madalas ba nga, ang imong hugas, si matrapo, ibutang siya, butang sa plato. Kasi gamit nimo para paghugas sa plato. Pwede to, Alya? Binilin Raymond. Taga saan? Valenzuela. Ilang taon? 40. Punasan hugasan? Punasan. Last year. Anong oras pwede masarap punasan? Anytime, anot oras? Gabi? Pag pinunasan mo, anong gamit mo sa pangpunas? Tissue. Sa damit, ayaw mo ba? Ayoko. Na-try mo na ba na hugasan? Hindi pa. Last ka nakapaghugas, kailan? Matagal na, ilang taon na rin yun. Na-try mo na ba nagsabay kayong naghugas? Siyempre masarap. Siyempre masarap sa piling. Umiikot ba yung itim sa mata mo? Oo naman, siyempre. Siyempre pagtulog ang bata. Pagkising ang bata, siyempre istorbo yun. Pagising ang bata, anong gagawin mo? Patulugin ulit.
lang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. Yo, what's up mga Lodi? Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Kap Lodi. Kauban ako si Marvin. Grabe, mo na giingon nga peak gyud Kaplodi kay perting habuga and tugnaw pag yung gayong Dito ta sa dapli sa dagat, di ba? Dapit sa dagat taguna ta dito sa Ang problema lang din mga Lods, bumaki jacket, t-shirt Correct. yung dala, askag yung tugnawa. tiki gyud ka sa Dito tugnaw. po mi sa Victoria Peak. Victoria Peak. Kita ni mong tibok building diri sa Hong Kong mga Lods. Ang atong gipangutana sila ha, kung unsay mas lami, punasan o hugasan. Mura ba praktikalan kay ilang tuwag Kaplodi no? Grabe pagtulunan ako. Di basta-basta. Naton ana po dali basta-basta. So mo to inyong nakita nga mga video mga Lods. Nagasalamat sa tanan, palihog kog follow and like sa tong Facebook page. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Kap Lodi. Kauban ako si Marvin. Like, follow, and share sa page ni Kaplodi. I-follow po, share, and like ang page ni Kuya Abin. Bitaw no? Nagasalamat and bye-bye. Shout out na lang ako sa family ko dyan sa Bulacan. Mr. Coromel. And mga anak ko, Miel, Chati, Meli. Hello. Shoutout tayo kay Boss Remilito Uy. Boss, dagang salamat. Taga Davao, Badiao, Davao og may munta po sa Butuan, Badiao, hinaat sa Butuan og sa Cebu, amay nga daw, ngayon tanan. Ay, taga Bulacan! Shout out sa mga shout Okay. Shoutout po sa Valenzuela and Cavite po. Thank you. Ikat buo ligaya. Hey! Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang uulitin o giliw ko? Tatlong oras na akong nagpapakyut sa'yo, di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt